Maayong hapon na tanan. God is good. All the time. Kinaraan ako ng inyuha na tiniguang. Doon na ako na binatan o na. Mayo, God is good. Grabe. All the time. Atong pagpakan ng Ginoo. Nangao na mo? Pasensya na mo sa lugar kay ni gamay man ni dako naman tani, ni daghan lang ta. No? O niya ubay man taron, no? So uban nato karon si Father Romeo Barcelona magpakumpisan ug si Father Martin de Lampagos. O niya ako mag-exercise ako dire sa sulod. O niya tugos kadaghan ninyo fine time nga maka-visit mo sa exposition sa Blessed Sacrament, ha? Tugos kadaghan ninyo, apiki atong oras, tugos kadaghan jud ninyo. Bunang please visit Jesus in the Blessed Sacrament. Do adoration in the Blessed Sacrament. Tugos kadaghan ninyo nya mag-deliverance man tanyo tagsa-tagsa. Nya di man ako kayag ako ra usa. Kagahapon na sukmagan jud ko hapit. Pagtan-aw man ako sa checklist sa mga occultism, pastilan, complete attendance man. Tanan, mga habak, orasyon na siya karon. Unya, muna pa na magtabi na dito sa sulod, pag-exercise, nanukmag naman, namatid. So, si Jackie Chan man ang yawaan no? Si Bruce Lee. May gani kay hinanawon ta og radyo, unya tigpaminaw tag TV. Para ko maigo. Wala nawa siya sing kaugalingon. Unya daghan kay yawa nakadungog ang mga tawo gagabi. Una mag-exercise ko diri, relax mo kay mo ninggit diri kalit. Ano mo kahadlok. Kagahapon samdag nagtoko, doon na intermission. Then ni singgit kalit. Ikaw Darwin. Diri napit ka side, no? Ikaw Darwin. Ikantahan na po ako, ikaw ang pag-ibig na hinintay. No? Puso ay na. Muna nga, ang mga yawa, mahadlok man because of the prayer of the church. Muna nga, gitudluan mo na mo the whole morning and we need to sacrifice. Yung pasensya na mo nining lugar na to kay alimuot. Anad-anad lang punta kay basig mapurgatorio ta. Init-init, no? Sanahanad naman na Lord, no? Kalimuot ang kalibutan. Nya, good news ako ninyo kay na ni-donate na to 1 hectare for permanent office of healing and exorcism. Nya, ongoing ang construction na to dito. To dito ron, owned by the Diocese of Tagbilaran, not owned by Father Darwin Gitgano. It is owned by the Diocese of kay mamatay mas Father Darwin. Yan diocese hindi man mamatay, no? Forever and ever. Wala nga, nagtukod taon, going atong chapel nga, igo-igo dyan, makasod o mga 500 ka tao nga to 600 karon nga 300 to 400, mga piki na kaayo kay almost 400 na mo karon. Unang ubay-ubay buhol. Kasabot mo Bisaya tanan. Ay salamat kay di ko mahirapan sa kalisod sa pagsasalita ng mga salitang ugat na binubuo ng mga barikos. Muna nga ongoing ito construction dito niya. Daghan kayong gikag Singapore gani taga BE ni abot gikan pa og Japan nguli nya ni ari lang dire. So lain-lain nga lugar tibok kalibutan worldwide ang mobisita sa to office to empower you to the how to use the sacramentals of the church and how powerful the sacraments are, which is instituted by Jesus Christ. Amen? Layo rin yung habak yun. Layo rin yung orasyon. Kagahapon, katong hapit mo sukmag na ko, nagani karon din atong exercise gapon karon. Muna nga, inigsod na ko dire, kaya ang timan mag-deliverance nyo tagsa-tagsa, unya, magpakumpisa ng mga pari, ang confession, di ba niya, ang inyong gaanhi dinhi, ang labaw nako, si Kristo, mo ng sakramento dyan among ihatag. Muna mag-invite ang kong mga pari para makahatag dyan sa sacrament. Kaya di man ako makayag ako ra usa. Musamot kog di katubo.
Amen? Wala nga, patabang ko do kapari karon niya labing maayo sacrament of healing and confession. Punang si Padre Pio, kung hibaw mo sa kinabuhi ni Padre Pio, taas yung oras sa sacrament of confession. Usay nitabo, daghang milagro, daghan kaayong, dako nga milagro, ang dili lang ang kaayuhan, kundi ang kausaban. Ikaduhara ang pag-ayo sa inyong sakit. Kung di mo ayuhon ron, well and good. Niambit ta sa kasakitan ni Kristo. Ayaw mong tuo ng mga pastor nga, in the name of Jesus, mga ayaw mong tanan! Amen! Anak na itong, kita mo sa Facebook, ayaw mong tuo na kay fake, false hope na siya. Kaya mismo si Kristo ningon ang mayog lawas sa mga nanglag doktor. Let us go to our doctors if your illness is natural. Amen? Labaw pa sila sa Kristo. Ningon si Kristo ang mayog lawas, wa magkinahanglag doktor. Ang masakiton ra. Uy. Yang anong mingon mo sila, in the name of Jesus ring tanan. Uy. Sayop na. Fanaticism na siya. Even Jesus Christ is the source of healing. He is very humble. Yaningon po siya nga itong napu kasang lahon, ngayang giayo, nangaayo na mo, pahiling ka mo, ngadto ka mo sa pari. Asa di pagtuon? Yan pwede naman mingon siya nga, ayan na mo ato pari, oy, ako na ni. Di ba? Humble kay si Kristo. Yan diin mo nang gikan, diin mo mo gikan, asa po mo padong. Adto mas albularyo. Ngay tinoo dili. Dito ra ba may gikan, Father? No. Kagahapon, naasiro sila karon from sa Tagbilaran, doon na siya orasyon. Yang orasyon, yung inig transact na siya karon, murag na sila karon. Ako mo itong ipabalik. Real estate ang ilang negosyo. O niya, inig-deal niya sa yuta niya, no. Pero nig-orasyon niya, mag-orasyon, yung butangan niya glana yung kamot, nig-shake hand, yes. Grabe, no? Kung sa iyang gusto, mo po'y gusto sa, yun na. How to protect ourselves from that? Munang itudlot na mo how to use the sacramentals of the church. Amen? Nalipay mo wa? O, pagkuan niya dire, gahapon dire man siya, pag deliverance na ko sa iya, ha? Nangumo na pod. Kung astilan na, igo na dyan ko, aniron. Gahapon ba na, ha? Unya, ganahan na siya magpakamatay. Init kayang ulo. No? Tungod man to sa ang occult spirits na naghatag kaniyag occult power. No? Kanang inyong hurim-hurim, nagtuo mo gikas Ginoo na, gikan as demonyo. Nya karon gitabangan ko sa daghan kay mga albularyo kay nangasuko nako. Well and good. Kasuko ra mo. Tingano man ang pagsulti nako sa kamaturan, it hurts, but it doesn't harm. Kung saan kamaturan? The truth hurts, but it doesn't harm. Banda nga siya nag-surrender kagahapon, grabe, pagkakita sa iyang asawa gahapon, isa kulbaan ko, Father, na unsa to kung bana. Nag-react man. Yan, manikamot sila nga, muanhi karon, munog na daghan, ubay-ubay mo karon, usa siya sa akong exercise karon. So, kung makita tamo nang mag-exercise ko diri sa mga grabing occult involvement, nya grabing mag-react during deliverance sa to team. So itong team mag-deliverance yung tagsa-tagsa, walang di na ko mag-expose sa Blessed Sacrament tungod kay nidubli mo ron. Usually, 200 amon dawaton niya. Maikog po mo ninyo, mangluod mo, luodan, mabaglubot ni uban. Yung komentaryuhan tas Facebook, no. Walang pasensya na welcome mo dyan mo na mo tanan nang karon mag-bless ko sa inyong sacramentals. Kunya human sa blessing sa sacramentals, mag-anointing of senses, musugod dayon kog exercise diri kay ubay-ubay akong exercise. Munang hantod karon pagaw ko, munang ako lang hungungang yawa in the name of Jesus. Mutuo manggapon. Tanawa na taon. Ay na mag-uli dayon, makadungog mo karon taon. Oy. Ara mo kahadlok yung yawa, hadlukan man. Bada nga ang yawa, unsa nga yawa, hadlukan. Abin nyo human sa pag-exercise na to sa mao. Sa Father, nindot ka ikong pamati, gaan ako lawas. Ano nabugat yan lawas? Because of the occult spirits. Kaya ang mga habak ninyo, inyong mga orasyon, doon na demonyo.
Pila ka percent imong sure na, Father? 200%. Uy. Kanang mga lana gikas sa albularyo, dunay na yung demonyo. Yan no, ang mga albularyo nga ni adinhi nag-surrender, kinagdaghanan jod, kung di sila mo iposes, ilang anak mo iposes. Ilang apo may iharas sa demonyo, makakita na white leading ito. Uy. Kita din na, Father, nga ito man. Nag-change outfit siya. Ang white leading ito. Muna nga, ma-open na ang third eye, makakita ng mga monster inyong mga anak, muna i-close na to. Ya mismo ka mo maka-close mo na using the prayer of the church. Nalipay ba mo wala? Asa man to si Brad Jovan? Si Brad Jovan, asa si Brad Jovan ron? Si Brad Jovan taga Hitafi, Bohol. O niya, nidagan siya og kapitan. Barangon pa bitaw. Uy, tinuon niya doon ay barang ha? Tinuon niya doon ay barang. Unya, unsay nitabo ni hubag aya dagway, may finding sa doktor, ang iyang tiyan perting dakua, ang iyang itlog niabot diri sa tuhod. Ningon iyang asawa nganong itlog ra may ni dako. So ni dako ang itlog. Oh, dara. Brad Juban dali. Aptik na kaayo. Kini din ni katindog din ni kalakaw. Nagi-series na to. O nangupa ka? Oh, nagluno. Kini yang ayati yan dubli ang kadako ani. Yang paa, grabe kadagko ya paa. Pag-adto nako sa ospital, dito sa provincial, nag-oxygen siya, di na siya kalihok jud. Kay ayang bukton perting bugata. Oh, kini kinabugatan pati jud dagko ani yang bukton. Oh, unya kini nako kay ang dunggan. Kasi make exercise na ulian siya naka hinahinay siya recover. Ni samot pag-recover siya, nga naman 90% ang gikan ninyo. Ang amo kung matabangan mo sa 10%, samot nas 90%. Niduol man siya sa sacrament. Nag-self-deliverance siya. Karon dako kay kausaban si Jovan, di ni siya kaluhod. Di po din siya kalakaw without assistance. Assistant niya. Mo assist niya. Karon mo sinang lakaw-lakaw. Ang hagit pag basketball, no? O niya kuman banter ka basketball tan. Na may ring na mo diha. Ang hagit pag basketball, no? Ingon niyang asawa, may paka Father, gihagit kag basketball, no? Ako wala. Bitaw. So dako na siya improvement, no? Dako na kay siya improvement, makaluhod atong sang adlaw na siya ko niya kay magpa-bless raman siya, niluhod jud siya, no? Atong pakpakan ng Ginoo. Unya dating daan siya sa una. Reporter sa dating daan. Karon bagong daan na. Iyan ang kalimtan ang dating daan, no? Munang kato mga dili Katoliko nga niya din ni karon, mo invite ko ninyo balik sa bagong daan. Kay Iglesia Katolika nga inyong giisip nga di maayo, mo ay gitukod ni Kristo. Amen. Atong pakpakan ng Ginoo. Nya salamat Brad Jovan. Kamo na interview Brad Jovan, kay interviewon po nako siya sa live nako sa punto per punto. Unya libo-libo ni ang namalik karon, no? Wa man ta mangaway nila, wa po ta manghatag og bugas kay di man to kinaiya, wa po ikapanghatag ni Father Darwig bugas. Nangayo gali kon yung bugas usang kilo. Kaya ito ipakaon sa to team. Kay wa naman manabaho atong team. So they are offering their lives to the ministry, no? Kung nag-ani mo dito, pwede mo magdag bugas usa ka kilo ra pod. Or kung apiki jud usa ka kining sardinas. Kanang singan na tinapa na nya pila na mo kabuok. Adi na magutman ato team, no? Bunang nga pasensya na mo sa to lugar, wa jud din nato madilap nag-abang ra pud ta diri, no? Bunang nga kun doon na may grasya, pwede mo share sa ministry. Yung wa may grasya katong apiki jud, wa pa jamo pa jud. Doon mong nanay ili kay nag-bless ko og olive oil ako ihatag sa inyo ha. Katong wala jud jamu pa, wala pa. Jamu pa jud, no? Para maka-avail jud mo kay wa may problema ang tubig, daghan ang tubig. Wa may problema ang asin, no? Ang olive oil lang kay labit na tong walang-wala jud. Yung sakripisyo jud ta, the more we sacrifice, the more we sanctify ourselves. Yang atong idol sa pagsakripisyo, si Kristo jud tanawa. Wa siya kapuyi pagpasaan sa iya cross. Amen. Muna nga ang proceeds po sa mga sacramentals sa inyong gi-avail, kasi mo nindot ng negosyong padadarwin kay ni click.
By the way, atong gitabang ka po na sa ministry o sa mga scholars, 43 ka scholars na tabangan, ana. Bisag piso, wa jud ko kakuha, ana. No? Bungag singot rin ni anak ko. No? So, ato nang gitabang tanan para sa kayuhan sa simbahan, Prodeo et Iglesia. So, kung na mo ihatag na ko, kaya may mutunol ako, ritso na din dito sa inyong donation box. Ayun ako, no? It should be given to the diocese, sa donation box para sa ministry. Amen? Namudawat sa migpisi. Nga ang tumoy kanding, labi na pista na mo, ro. Ang tumoy kanding, baka, no? Di, yun mo maliban, na bitaw. Wala nga, para nasa ministry, mo po na itong gamiton sa bayad sa Korintina to, abang na to diri. Kung sa mga paring anintabang na to, panggasolina nila. No? Kaya di man ako kayag ako ra usa. Amen? Wala nga, ang inyong gianhi din si Father Darwin, ang inyong gianhi din si Kristo. Patod pa ni San Juan sa Ebanghelyo karon, adunay sunod kanako nga labaw pa kanako. Dili gani ako ang ayan sa paghubad sa iyang sandalyas. No? Ya kato mga dili na jud kahimo pag-adto sa simbahan pakalawaton mo nako karon. Amen. Kay si Kristo ang among ihatag ninyo. Ang labaw pa ni Father Darwin, ang labaw pa ni Bishop Abitoy, ang labaw pa ni Papa Francisco, atong mahal na obispo sa Roma. Amen. Manang kamungan ni adinhi karon pinaagi sa wagduol ninyo sa sakramento sa kumpisalan, inyong nadawat ang mas labaw pang San Juan Bautista, ang labaw pa ni Father Darwin nga ni adinhi karon. Nindot kaayo si San Juan. Wa siya mo angkon nga siya si Kristo. Ang mga bini nga propeta, hoy, ako baya si Kristo. Pero si San Juan sa dili ako ang inyong gipaabot. Dili ako ang propeta. Ako ang nag-andam sa dalan sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Ang kordero sa Dios kada wagtang sa sala sa kalibutan. Kinsa na? Si Kristo. Siya mo'y labaw pa kanako. Og dili gani ako ang ayan sa paghubad sa iyang sandalyas. Wanang kitang tanan nga niya din karon magpanon ta sa pagduol sa sakramento. Si Lalaine from Mindanilla ni Aridere. Sudlan po siya ni Propeta Joel. Uy, isay musod niya? Si Propeta Joel. Onya, gi-consecrate ni Propeta Joel ang ilang singsing. Diri sila ga atong miaging adlaw. I-consecrate ni Propeta Joel. Kimusud mas Propeta Joel sa iya lawas. Nya pagsud ni Propeta Joel siyang lawas, o sa himuong Propeta Joel, mag-message na. Magpakasal mo pare, kinahanglan kirong sudrong si manaha magpakasal mo, dali-dali din sila magpakasal. Onya, ato ni bless inyong singsing, kay mag-uban ko kaninyo hangtod sa katapusan sa inyong kinabuhi. Pero katong mga Propeta Joel, demonyo di ay. Di, kanus-an na hibawaan, dire, wa man siya mo react. Akong ingnan ang bana mo react ni ato sa inyong balay, deliverance. Pag deliverance nila silang balay, dito jud nag-react. Perting isuga ni Propeta Joel, ingna na si Darwin. Nya, hilabtano ng pariana. Yati ng pariana, dugay na mo, amo mo. Grabe na. So, ang yawa da ay magpa-as-if nga propeta. Magpa-as-if nga santo ninyo. Magpa-as-if nga anghel. Sudlan silang anghel niya manambal. Daghan kayo na karon. Tinoo dili. Unya unsa may gisulti sa atong Catechism of the Catholic Church 21:16, all forms of divination are to be rejected. Why? Recourse to Satan or demons. CCC 21:16. Unsa to? All forms of divination are to be unsa to? To be unsa may Bisayag rejected? Sa likway. Pero mo itong ginuulan. Uy. Yung kuan ng Father na may kapilya sila, Father. Naman po sila devotion ni Mama Mary, Father. Di ba? Kaya nga unsay, balik ko na ko all forms of divination. Nga ang term divination, ato na sabton. Unsa may pasabot ang divination, mo appear sila as divine. Uy. Nasabtan. Kaya kung mo appear sila as demon, unsa, mato di ka dito. Kung ang ibutang din si Satanas, nyamato pa ka dito. So, mo appear jud ang evil spirit as divine. Kung doon na gani, pare, maghiling-hiling without sacrament, questionably na siya. Bisag pare.
Uy. Mag-exorcism without sacrament, questionable na. Yan naman naghimo na siya iya. Kinahanglan nato i-promote the sacrament of Jesus because Jesus is the one who instituted the sacrament. Pila man kabuk? 7 sacraments. 7 dahil, no? Bright lagi kayo mo, no? 7 di kabuk, no? Kay 7 man siya, no? So, 7 ang iyang gitukod nga sakramento. Umuuni sa mga igsuon nato nga niya din hikaron, let us enjoy the sacrament of Jesus. Munang gubot inyong palibot, gubot inyong kinabuhi because nagpabunyag ra mo, nagpakumpirma ra mo, wa mo magpakasal. Amen? Nagtipon-tipon ra mo, wa mo magpakasal sa pari. Yan, magpakasal po, wa po'y dul-duol sa Sacrament of Confession. Ang Sacrament of Confession may magligo na to. Walang takasabot sa ito kinabuhi, kneel down. Be humble. Amen? Nya makadawat ka grasya sa pasaylo. Sama ni Kristo, anak. Diba, kabantay mo maghiling si Kristo? Mingon siya, anak, daday mong gigdaan, naayo na ka. Og anak, ipasaylo na ang imong mga sa. So connected jud siya ang kaayuhan sa pasaylo sa. Dili hingpit imong kaayuhan without forgiving all our sins. Nasabtan. Ning adto niyo sa albularyo, mingon mga albularyo, og ipasaylo na nako imong sa. Uy. Nadugangan man unay mong sa. I-appeal na nyo kumpisal karon. Kanang inyong habak, it is a sin. Sala na siya. Yan naman, mas nisalig pa ka sa imong habak o sa imong orasyon kay sa Ginoo. Ningon man Ginoo, love me with all your heart, with whole your strength, with all your soul. Sa tibuok ni mong kusog, nya tibuok pa dira. Na naman kay habak. Uy. Masalig mong puguan ni Father Kay. Wa man dyan ko madisgrasya, sukad na. Pero miserably mong kinabuhi. Di ba? New Year maron. So daghan kay mga circle inyong sanina, circle jud, no? Ni saka kong circle ra, gabmay nga circle. Ni abot kong circle rin, no? Kay paswerte lagi. Tinoon nila. Ya, daghantag mga lucky charm, feng shui. Kana siya, superstitious belief na naayo ta tungod sa to pagtuo ni Hesus Kristo. Dili sa imong tuo. Ano sa to? Rambulo na nimong tuo, uto. Ina imong tapad, uto ka. No. Munang karon ni anhi si Kristo aron pagligon sa atong pagtuo. Amen. Munang kung doon na po'y mag-react diri kay i-deliverance mo tagsa karon, doon na mag-react diri, ayun yung video ha. Pwede pa mong video karon kay nag-talk man ta. Bawal mag-video during ay mag-react pa nanita ni deliverance. Why mag-video kay kung ikaw kuno moy na ingana nya imong i-post pa jud sa Facebook. Ayaw. Amen. Kay masuko ang yawa nagtago ganin ang yawa nya gibidyohan nimo. Mingon ang yawa videohi ko. Agoy. Mapriso ka. Muna nga, karon mag-bless lang ko sacramentals, mag-consecrate ko sa inyong senses. Di lang ko mag-expose tungkol sa kadaghan ninyo. No? Kay magsugod na ko og exorcism and deliverance. While nagpakumpisal ito mga kaubang pari. Napaabuta lang ninyo, nya pananglitan, mapikhan jud mo, kay naapod mo laing lakaw, at mo sa inyong pari mangumpisal. Okay? Nasabtan? Ha? God is good all the time. So, before mo practice sa prayer of deliverance, kinahanglan na dawat nato ang mga sakramento. Katong cares, confession, ang umpisal ta. Tanan ninyo, katong kumpisal ninyo nga, kanap itong, sa nga wa ninyo makumpisal, kay uwaw kay kumpisal, isulti dyan na. Di man nigsulti nyo gaan kayo. Asuway lang. Asuway. Bugat imong naong ron. Namugaan ang naong nga na. Onya, you receive enlightenment, guidance, and inspiration from the Holy Spirit. Kiduhara kay Espiritu karos kalibutan. Espiritu Santo o Espiritu Tonto. Pila ka buok ang Espiritu? Espiritu Santo o Espiritu Tonto. Nya kinsa man wa na
Si tagpamalikas, espiritu tunto na dyan na. Si nakapagnunglo, espiritu tunto dyan na. Ya ilan mo kuan ha, ilan mo kahadlok kung magsugod mo kong exercise after blessing and consecration sa inyong senses. Nya human na mag-deliverance ninyo, ipadayon ninyo inyong pag-deliverance sa inyong balay. Cares. Practice, cares. Unsa i-practice ninyo? Unsa nang cares? Confession. The whole family should go to confession. Nig-uli ninyo sa inyo, kay ito ang maban yung bana dito, gibili ninyo. Ikatikais ninyo how powerful is the grace of God. Inigduol ninyo sacrament of confession, timan ini, you receive more than blessing. It is the grace of God, the divine life of God. Munang inyong mga anak nga sigig pangumpisal, hinay-hinay maotro. Amen? Ang inyong banam, otro jod. Nagikas pagkapalahubog, palainom na. Ay, salamat, no? Na little improvement. Pangumpisal pa yung dugang darling, no? Hangtod, hinay-hinay jod. Kay ang grasya sa Ginoo, may makapaong sa atong bisyo. Tinoo dili. Muna mga santos, kanunay jod, regular silang nangumpisan. Amen? Oh. Bahala nang mapulaan ng pare. Pader, pagkumpisal ako, pader. No? Kaya mura man nag-exercise ka, matso ka, nya, kausar sa kantuig, mag-gym, ang mutubo ni mo na imong tiyan. Dako tiyan. Ang mutubo ni mo imong dani ba, no? Dako naman. Di man ang bukton may didako. Di ka usara man ka nag-gym. Pero kada adlaw ka mo gym, mupurma imong lawas. Pila na? 6 packs, no? No, 1 pack ra. So, yan naman na. Kay ni-develop ang muscle. Nalig-on siya. Mausad na, unsaon pag-lig-on sa muscle, sa atong spiritual muscle, we need to receive the grace of God. Sa grace of God, divine life. Amen? Punang among i-share ninyo, dili among kaugalingon, but the sacrament. Nalipay ba morong adlaw? Nalipay. No. Sayang lipayan. Nalipay mo morong adlaw? Nalipay. No. Mura magbinisang to ang dagway. No. Muna nga, katawhan sa Diyos kaniya din ni karon, follow and subscribe mo sa YouTube channel. Kay nikamot ko everyday mag-share ko og mga experiences aron pagkatikais ninyo. Nga daghan kay mga occultista nag-surrender, nga daghan kay di-ari diri nag-react. Nag-react tungod sa habak, nangaayo sila pag-surrender sa habak. Daghan kay testimonya. Kagahapon day napa ba taga dipulog dire? Oh. Na ako no, asa tas gawas. Asa mas ate? Asa makate? Tas gawas. Kumusta na imong dunggan? Asa to? Ha? Na kay gamay? Usa? Na kay ana pay gamay, no. Dako dito sa una. Si ate ni manusok niya, no? Pag exercise isolim nako siya karon. No? Nya nisinggit na siya, nigawas, nisinggit magagapon din, no? Nisinggit siya gapon. Ako lang i-confirm kay daghan mo kung exercise gapon mo nang makalimot ko. Nisinggit siya, nigawas to niyang anak kay nahadlok. No? Muna nga, pasensya na mo kay sabak kay nirong taod-taod dire, no? Manood ning mga kuan dire taod-taod, no? Ang i-recommend sa atong mga deliverance minister. Kung i-recommend gani mo nako, mo nang makita jud taon niya. Okay? Uy. Mo na nga, ayaw jud mo pagdahom nga magkita taon niya. Ayaw na mo pangandoy, magkita pa taon niya kay. Kay naa kay minions. Masa nang minions? Mga demons. Ay, salamat. Di ko maatong padadarun kay. Muna mag-solemn exercise ko rin ang Blessed Sacrament. Kagahapon, katong kuan jod nga ang mga lansang na siyang tiil. No? Napod siya karon kung dili daghan na mag-react karon, ma-appeal pa nako siya. Nya maglisod siya glakaw kay mutusok man. Nya dili kay tusukon kanang iana jud, ikulikot jud ba. Mo nang sakit kay mo. Wa mo gyud ni tusok sa akong kuan. Pero ni nanusok. Yan series na tog exorcism, mga tangtang ang
Unsaon man nimo nga naman joy minanusok. Nya siya iya gud ang kinabuhi. Ngayon mo kogwa. Siya imo ra nang hunahuna. So una pater nga naa joy nanusok. So solemn exercise nya nagkuha ko sa Blessed Sacrament katong Sacred Host. Akong ibutang siyang Darwin, imo na jud ming gitorture ba? Kung Darwin na ka, bantay na jud kang Darwin na ka. Patyon ka na mo Darwin. Yun po ko kanus aman. Igo ra na mga hadlok ng mga yawa. Makadungog mo ron taon. Ready na mo? Naganahan mo musod dire? Kita tayo. Wala nga, ang mga team na to, mo recommend na nato, na mailhan man ng mga grabing occult spirits, kay mang-react man na. Wala na itong team, wala naghimo sila diagnostic prayer, magkurug-kurug ka, musinggit ka. Nailulo na mo, lulo na gahapon, gabi na makaron from, taga-rin to, taga-anda, ni Aridere, perti, diputi ang mata, singgit po, kaya kung di na mo singgit, karating singgit. So, kining prayer sa simbahan, deliverance prayer, powerful kayo na. It is the prayer of the church. Yang anong kinahanglan man ta may baw sa prayer sa simbahan. Tungod kay ang simbahan, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Unsang simbahan? Asa mabasa? Naas Biblia na, wa? Asa mabasa? Kamong Katoliko, Kapitulo Baba, versikulo laway. Wingos Pastor Archie, ana. Nya karon ko ana, January 29, doon ako dialogue sa atong pastor nga nanghagit akong debate. Kadi man ta mo sibog kay kamatuoran guding ato. Amen? Ato January 29 adto sa City Square. Sa Tagbilaran. Adto ta didto. Maganahan mo dito, mag-bless po kong sacramentals after sa among dialogue ni Pastor Archie. Pamatud-an niya nga ang mga rebulto si mga Katoliko, waipos, iyasyawa. Yan, nasakpan man ako sa Pastor Archie. Nga dunay tato. Jesus Christ pa yun. O niya, makig-dialogue man ako. Kinahanglan yun, matangtang na naimong tato. Kay apil ka sa way kapuslanan. Kinamas imuang lang. Wala magligaw mo dito. Malingaw rin po ko sa mga pastor kay sa atong pagdialog nila, matinawan ang ilang mga membro. Kay ang among gipang dialog, nila Brad GC, mga CFD dito sa plaza, sa gamay pa ko, ang itod karon gamay gyapon, no? Among gipang debate dito sa plaza, si Marcelo Ahok, karon CFD na. No? Catholic Faith Defender na ang among debate dito sa plaza. Si Jess Arjuna nga supak-supak po na mo sa plaza karon Katoliko na. Na mo nang gihangyo na pud ako ubang mga pastor nga ayaw sa jud mo pamalik. Kay mingaw ang atong kinabuhi kung mamalik na pud mo tanan. No? Wala nga padayon lang jud mo pangatake sa Katoliko kay lipay ra sad mi. Ngano man wa may lami ang pinikula kung puro bida. Ganahan na ka puro bida imong tanawon. May lami. Na nga, pasalamat po ni mga pastor kay mo ini naghatag kolor sa to kinabuhi. Amen. Wala mga kisunan ko nga ni adin ni karon, paybaw lang kay gigamit akong Facebook page. Na sila mga pike, dami nga Facebook page nga nangayo og mga kwarta og mo chat ninyo, ayaw mo tuo ana. Kay wa jud ko mo chat og individual, wa ko mo chat. Mingon nang kumusta ka? Dedikado na. Ya ma-shock ko si Brother Darwin man ni oy, no. Pagsunod kay nanginahanglan ko sa imong panabang, no. I-send ang code. Magbantay mo ana. Kay gamit ako ngan, no. So ako mga ngan ron gigamit sa Facebook page nila to attack me and to solicit more money, no. Manang wala nahitabo pero sa lang meaning ani atong ministry kay daghan man nagsupak-supak daghan nga suko iya junes Ginoo. Amen. Nya kaguol kung way musupak nimo. Kay ngano man kontrahan man jud tas kalibutan. Kung way ni kontra nimo wa jud kay ayo. Patsara ning ato Amen. God is good. Wala nigulit ninyo mag-deliverance mas inyong balay ang pinaka-powerful si nanay si tatay.
Muna nagkatikisim ta karon kay knowledge is pila mo ka tuig nag-study sa elementary? 6 years. Pila gasto ninyo? Dako-dako sad. Labi nag-private. Sa college, sa high school, na may kito 12 ron. 6 years. Sa college, 4 to 5 years. Depende sa kurso. Magmasteral pa ka. Mag-doctorate pa ka. Palit ka daghang mga libro. Tinoo dili. Kinaadma na sa tao. Kuningon ana kataas ang atong panahon sa pagstudyo sa kinaadman sa tao. Ganun wa man tay time sa pamati sa iyang matuuran. Nga mauni mo hangtod sa kahangturan. Ang akong mga pulong mahanaw ang langit ug yuta. Hapan ang akong mga pulong dili gayud mahanaw. Amen? Yung wala ginagtuon. Ang Biblia tuwa sa suok. Ang Biblia sa lay tinuanan ni mahong ilok. Kay kanunay gi suksok. Unya ang atong kuan na ni mahong suok. Ang nibasa mga ok-ok. Nya pulong nas kinabuhi. Muna karon i-challenge mo nako, read the Bible every day. Amen? Read the Bible every day. Kitay tag-iya na. Ang simbang Katoliko may tag-iya na. Matud pa ni Martin Luther. Kisa nas Martin Luther, father of Protestantism. Ningon siya, nga utang kanato sa simbahang Katoliko ang pulong sa Ginoo. Kung wa pang Katoliko, hanaw naman ang pulong sa Ginoo ron. Kinsay nagkumpila na si Papa Damaso. Kinsay naghingan niya ng Biblia, nga Biblia, si Papa Siricius. Grabe, no? So, tungod sa simbahan, tungod sa Santo Papa, nakumpal kay katag ba ng Biblia. Tuas Galacia, Corinto, gipang tapok na sa simbahang Katoliko. Kung wa ang simbahang Katoliko, nangawa na. Kay mga, tungod sa pagdagas katuigan, na preserve ang Word of God because of the church. Nasabtan? Kita mo ay original nga tag-iyas Biblia. Kinsay nag-ingon na si Martin Luther. Walay, grabe ang atong utang kabubuton sa simbahang Katoliko kay watay kabang kaagan unta, watay kahibalo sa pulong sa Ginoo kung wa pa ang simbahang Katoliko. Kay kung wa ang simbahang Katoliko, watay kabang kaagan sa pulong sa Ginoo. Kinsay nagsulti? Father of Protestantism, si Martin Luther. Yan ay mga apo ni Martin Luther karon. Nagwaliwalis merkado. Ang Katoliko, wa sa Biblia. Namura ni. Sayop ang simbang Katoliko. Nga kita may original. Kita nun na sayop. Nga sila nga nagbasa-basa ra. Nagpaputokapi ra. Nagpasirox ra. Kita na noy, ang original na noy na sayop. Ang nagpaputokapi, nagbasa-basa lang na kilid-kilid. Ilawang mangga. Mo na noy sakto. Uy. Muna makiksudan ko nga ni karon, pabilin ta sa kamatuoran. Kagahapon daghan kayong lain-laing storya man ako, labiton mga kuan, namalik sila sa simbang Katoliko. Kay naa diha ang kumplito niya nga sakramento. Wa sa gawas. Unang sa Hebreo 3:39, anaan nila dalaygon kaayo ang ilang pagtuo. Dining mga tawhana. Unsa to? Dalaygon kaayo ang pagtuon ng mga tawhana. Nga naman, di gani man nabako. Tinoo dili. Daily mo inom. Tinoo dili. Labi nagdi makakita ang pastor. Pastor ay bantayan, no? Daily na sa kahilayan. Tinoo dili. Dalaygon ang ilang mga buhat. Apan, wa nila madawat ang saad sa Dios. Yung San Pablo, wala nila madawat ang saad sa Dios. Kay mahimpit lamang sila uban kanato. Sa gisulti San Pablo, mahimpit lamang sila uban kanato, dili gawas nato. So ang kahimpitan na asud nato. Kay kung mubiya ka sa punuan, mo ni punuan, nya nay sanga, ang sanga mo balik gikas punuan, mamunga pa dili. Uy. Ang sanga nga mabalik gikas punuan, mamunga pa dili. Dili na. Unsa man ang bunga? Roma 6:22, ang bunga mao ang pagkasantos. Mao nang bisan unsa kabuutan sa laing sikta. Wa joy na santos bisag putol. Tinoo dili. Bisan unsa kabuangon ang Katoliko. Mga pak-an ang uban.
Way klaro, libakira, palahubog, sugarol, la Katoliko. Tinoo dili. Pero daghan lagi na santos. Daghan lang tag litanyas mga santos. Sila nga buutan kayo. Wa lagi na santos. Wa mo kapangutana na. Tungod kay ang magpabilin sa punuan mamunga og daghang mga bunga. Mo nang dunatay tudos los santos. Adlaw sa tanang mga santos gikanonize og wa gikanonize. Nailhan og wa mailhi. Diyo sa kapari nga tiguang diinan niya sa Kristan dong. Ibti kog bungot dong. Kanang puti nako nga mga uban sa kog bungot dong ibta. Ningon pud ang sakristan, sa sige, Father, tiguang naman nga pare. Dong, kada ibot, timos bungot dong, kinahanglan mo litok kag litanyas mga santos. Okay, Padre. San Lorenzo Ruiz, ibot. Okay. San Pedro Calungsod, ibot. Okay, no, very good. San Juan Evangelista, ibot. Nya, ang daghan man kay uban, sang kalimwat naman kay baho ang ya kuan kay kini taas kay yang bungot maro nga sa Kristan kalimot naman siya iya pibitang kining kuanon ang yang kamot yang gihana ang bungot nga daghan kay ang uban birahon pabitaw nag dungan kamata intong tiguang parino kisa tong sa tusa kadaghan ba to sa tudos los santos. All Saints Day. Daghan kay nga santo sa simbang Katoliko nganong moadto man mo sa lugar o sa simbahan nga wa pay na santos bisan usa. Oy. Nya moadto ron mo magpasakop mo dito. Unang pangutana, kinsa may na santos dinhi pastor bisag usa lang. Ana, kida naman tay model. Di ba? Doon na nadaog. Kaya ng mga santos nangadaog na na. Yakin sa may simbahan na ron nga na santos. Uy. Oh, natay Vilma Santos. Natay si Chara Santos, no? Si Jimmy Santos. So GD Santos. Oh, ingon po mag-albular na po ko, Father. Isa po nimo, Santil mo. Ingon po panday na asan mi, Father. Sa po ninyo, Sandayong. No? Ang batang gabay siya, naapon niyo, Father. So, po ninyo, naapon mo, bata pa mo, San Goku. Unang kita nga ni adin ni karon, nga naglibog sa tong pagtuong Katoliko, ay naman paglibog. Nga naman, daghan kayong nga santos sa simbahan, nga gibiyaan sa kadaghanan. God is good! O sa kung doon ay dili Katoliko din balik na mo, kay siguro, daghan naman ta nga santos. Muni, sureball nga simbahan. Yung mga nakang, may na santos sa amo. Ay, mga buutan mo ito ni Silmi. Ay, at tinoon mo, kapangutan na anak. Ang Iglesia ni Cristo, buutan. Tinoon. Pero may na santos. Ang mga born again, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tinoon nila. Ang nabuutan ka mo. Pero ang pangutanan ako nila kay masuko man sila nako. Sa kinsay na santos ninyo. Nganong di man mutubag? Huwag man yun nga santos sila. Saan mo pagka-santos? Saan mo pagbunga? Putol man. Naman isa nga. Maputol. Mabunga pa din na. Tubag. Unang iningon si Kristo, ako ang punuan, kamu ako sanga. Unsay mahitabo sa sanga kumasapli gigas punuan di na siya kabunga sa iyang mga bunga. O nang kitang Katoliko nga nagpabilin bisag way klaro. No. Akong bana Father way klaro. Akong anak ako asawa Father wapoy klaro. Kini akong anak Father liwat po ninyo way klaro. Pero tungod sa sakramento sa Ginoo iyang ipabaha ang grasya. Aron hinay-hinay ta mausab, hinay-hinay ta mo balik. Nga kamong tanan niya ni din ni karon naguli ninyo, magrosaryo na ta kanunay. Amen. Mo simba na ta kada Domingo. Amen. Mangumpisal na ta kada higayon nga ganahan ta mo dawat sa grasya sa Ginoo. Amen.
atong pakpakan ng Ginoo. Mao na nga kung inyong dawato ng mga grasya sa Ginoo, labaw pa mo sa nakadaog og luto karon. Ay na imong tabad, labaw pa kas nakadaog og luto. Smile ra, balag wa yung ngipon. Ang akong tapad, Father, ang ngipon, ang mura o computer nga naman, daghag Windows. Bitaw mag-bless ko niya, do the deliverance, practice cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals, and sacraments. Kung sa to, cares. Balik ako no be? Okay. Very good. Din ako mag-exam kay maayo na kayo mo, no? Kay usually mag-exam dire niya ang di katubag di paulion. Kay napuno na ra ba tong among septic tank dito, among ipasuyop. Nag-meeting mo, kinsa may musuyop dito niya. Ano mga deliverance minister nga manay lingaw, magsinuyupay mo dito sa septic tank na puno. Bitaw. Repeat na jud sila na. Unya katong mga naglisod jud akong i-anointing of the sick unyang taod-taod ha. Magawas ko while deliverance ko magawas ko unya for anointing of the sick. Ya paabuton na ta si Father Martin ug si Father Romeo nga moanhi din. Na mas Father Martin? Na Father Martin? Wala pa no? Live ta? So, magsasalita na daw ako ng salitang ugat na nag-live daw tayo ngayon sa Punto per Punto staff. So, sa Punto per Punto staff, so, buong mundo na nanonood sa atin ngayon, no? Ay, no. So, mag-bless tayo sa mga sacramentals ninyo, ha? So, i-open ninyo yung tubig lang. Mananatili lang kayong nakaupo, ha? In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth, the blessing of salt. You creature of salt, I purge you of evil in the name of God the Father Almighty, by the true God, by the holy God, by the God who ordered you, through Isaiah the prophet, to be cast into water, to cure its unfruitfulness. Be thou purified salt, for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, ipantasam and wickedness and Satan's cunning be banished, and let every unclean spirit be repulsed by him, who shall come to judge the living and the dead, and the world by far. Almighty everlasting God, humbly we implore your boundless mercy, that you would dine with goodness to bless and sanctify this creature of soul, which you have given for the use of mankind. May all who use it find in it a remedy for soul and body, and let everything with it touches or sprinkles be freed from uncleanness and assault from evil spirit through Christ, O Lord. Amen. The blessing of water. So, yung salt ninyo, holy and exorcised salt. Holy and exorcised salt. So, ang unang gumamit dito ay si Propeta Eliseo. Nung kinukurs ng masamang tao ang isang ilog. Maraming nagkasakit na uminom doon at marami ding namatay. So, ang unang gumamit niyan, si Propeta Eliseo, nag-bless siya ng asin at inisprinkle niya sa ilog. Natigil ang sakit at wala nang namatay dahil sa curse sa ilog. So, against curse po yan. Sino nagamit niyan? Si Prophet Eliseo. Saan mabasa sa Biblia? 2 Kings chapter 2 verse 19. At gamitin niyo po yan. Hindi lang yan holy salt. Higit pa yan sa holy salt. Holy and exorcised salt. The blessing of water. You creature water, I purge you of evil. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son, our Lord, the power of the Holy Spirit, that you may be water fit to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him together with his fallen angels. May the power of the selfsame Jesus Christ, our Lord, who shall come to judge the living and the dead and the world by far. O God, offer man's salvation, those dispense wondrous mysteries with efficacious sign of water. Hearken to our prayer, pouring forth your benediction upon this element, which we consecrate with manifold purifications. Let the Scripture serve you in expelling demons and curing diseases. Whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful,
be cleansed and delivered from harm, touch from sin, joy, spirit of goodness, then every tranquility, freed from painful and needing snares. By the sprinkling of this water, may everything opposed to the safety and repose of them that dwell therein be banished, so that you may possess the well-being the sick in calling upon your holy name, and be protected from all peril through Christ our Lord. May the salt and water be mixed together. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Haluan nyo niyang kaunting salt yung tubig ninyo. Kaunti lang. The Lord be with you, author, invincible strength, and King of conquerable empire. Ever, the glorious triumphant one who restrained the force of the adversary, who overcome the fierceness of differing enemy, who valiantly put down hostile influences. Prostrate and fearsome we beseech you, Lord. Consider kindly this creature of salt and water. Make it honored and sanctify it with the joy of sweetness. Wherever it is sprinkled in your name, may devilous infection cease, venomous terror be driven afar. But let the presence of the Holy Spirit be ever with us, as we implore your mercy to Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Lahat ng tubig ninyo, holy and exorcised water. Kahapon, yung binata na gustong sumuntok sa akin dahil ang mga demonyo, dahil sa grabe niyang reaksyon sa prayer, sabi niya sa akin, tawagin mo yung ina mo, Darwin. Si Mama Mary ang kanyang ipasabot, no? Tinutukoy, no? Mga pantukoy, no? Si Mama Maria ang kanyang tinutukoy. Sabi niya, awitin mo yung awitin ni Mary. Pero siya ang umaawit. Salve Regina, Mater Misericorde, Vita Dulcido. Alam niyo, yung holy and exorcised water lang ang nakapagtigil sa kanya. Nung inisprinkle ko yung holy and exorcised water, napasok kami, Darwin! Ang init. Narinig ng mga tao kahapon. No? At dahil sa holy and exorcised oil, pinadiguan ko ng holy and exorcised water kahapon, tumigil at lumabas ang mga demonyo. Grabe, no? So, sprinkle nyo yan bago matulog yung holy and exorcised water. Amen? The blessing of oil. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's creature oil. I cast out the demon from you, by God the Father Almighty, who made heaven and earth and sea, and all that it contain. The adversary's power, the devil's legions, and all Satan's attacks and creations, be dispelled and driven afar from this creature oil. Let it bring health in body and mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son and Lord, in the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as in the love of the same Jesus Christ our Lord, who is coming to judge both the living and the dead, and the world by far. Lord God Almighty, before whom the hosts of angels stand in awe, and also the service of acknowledgement, please you to regard fully to bless and hallow this creature oil, which your power has been pressed from the juice of olives. You have ordained it to anoint the sick, so that when they made well, they may give thanks to you, the living and true God. Grant, we pray, that those who use this oil, which are blessing in your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all malice of the enemy. Let it be a means of averting any kind of visitation from man made in your image, and the name of Jesus' blood of your Son, so that he may never again suffer the sting of its serpent, through Christ our Lord. Ang yung oil, holy and exorcised oil. Alam nyo ba na dahil sa holy and exorcised oil, maraming albularyo nag-surrender. Pinunasan nila ng mga members sa family nila na galing dito, pinunasan nila ng holy and exorcised oil yung tatay nila na albularyo, at napaso yung tatay nila sa holy and exorcised oil. No? Grabe, no? Marami kaming mga experiences na katulad niyan. So, meron nag-comment sa live na nagpa-bless din sila online. No? Sabi niya, yung napaso daw siya after sa blessing sa oil daw. Sa oil. Nawala siya sa kanyang sarili. No, wala silang... tagadiin mo na daw. So, anong gawin mo? Go to your priest for... ang pinakamalapit na exorcist, lapitan ninyo.
Kapag mawala ka sa sarili mo, sa paggamit ng mga sacramentals, very effective yan. So, ipahid nyo yan sa mga tao na may orasyon. Hindi makatulog yan. Grabe, no? It is holy and exorcise oil. Natutuwa ba kayo ngayon? Matorture yung mga demonyo sa paligid natin. Kung maraming mga demonyo nakapasok sa katawan mo, hindi ka patulugin ng sa pamagitan ng sacramentals. Yung nag-comment ngayon. Just imagine na, online lang sila nagpa-bless. Dahil sa paglapit nila ng mga pare, hindi mag-bless. Saan sila magkuha ng holy oil? Doon sa albularyo. Di ba? So ngayon, bakit ba ako bibisita sa mga iba't ibang lugar to empower the parish priest, to empower all the priests, to use their power? Sabi ni Monsignor Rosete, the church fails in his ministry, in her ministry, when he never gave the spiritual healing for those people oppressed by the evil spirits. So sayang daw na failure daw ang simbahan. So ang daming dioceses ngayon nga walang healing, deliverance, and exorcism ministry. Blessed tayo ngayon. Meron tayong 13 exorcists dito sa Diocese of Tagbilaran dahil ni Bishop Alberto Uy. Pasalamatan natin ang ating mahal na obispo. So tapos ko na ba ako sa oil, sa bless sa oil? So general blessing ang kasunod sa Benedictine Medals. Sunod general blessing na po, incense, candles, rosaries, Benedictine cross, sacred images of God, sacred images of the angels and His saints, scapulars, handbook, chalk. May epiphany chalk, ha? Ipa-bless nyo sa... yung mga pari, ma-shock sila. Bakit nagpa-bless kayo ng chalk? Yan talaga ang kaugalian ng simbahan. Epiphany chalk. Ito ang gawin ninyo. Katulad, may chalk. Dahil may chalk ba dyan? Epiphany chalk? Daghan to sa akong gi-bless biyaging kuan. So, isulat nyo 2024, di ba? 20 plus C plus M plus is the cross. M plus B. C, Caspar, Melchor, Baltasar. Kita nyo? Hindi mo maglibog. 20, sa pintuan nyo, isulat nyo yung chalk. 20 plus Caspar, Melchor, Baltasar. Puro may cross in between sa mga litra. And then, sa bandang huli, 2024 ta. 20 plus C, Caspar, plus Melchor, plus Baltasar, plus 24. Yan po ay Epiphany blessing. Epiphany chalk po yan. Okay? So, pwede kayo bibili ng chalk and then i-bless ko lang. Okay? General blessing, kasali na po yan. Yan po ang protection natin. Saan ba yan natin kinukuha? During Passover meal nila. Di ba? Yung fiesta nila na Passover, nilagyan nila ng cross yung pintuan sa Old Testament. Yan din ang ginagawa natin pag bukas sa taong ito. Epiphany blessing. Ngayon lang kayo nakarinig niyan. No. So, sunod na balik ninyo or pwede din si kayo sa online. Okay? So, pati Epiphany chalk at i-bless. Okay? Pero ang Caspar, Melchor, Baltasar. Pero merong Latin, equivalent yan. Mi Christum mansionem benedicat. Christum mansionem benedicat. May Christ bless our house. May Christ bless this home. Okay? Parang di mo makuhaan itong 3 kings bitaw. Caspar, Melchor, Baltasar. Pero na equivalent nga, Christum mansionem benedicat. May Christ bless this home. Okay? Basta to? 20 plus C plus Melchor plus B, Baltasar plus 24. Blessing sa inyong balay, muna Epiphany blessing. Nasabta ninyo?
Nalipay mo ron? No, mayroon dyan ni Ari mo. No. The blessing of all sacramentals in your hand. General blessing. Heavenly Father, through your Son, Jesus Christ, our Lord, in obedience to Him, embrace the ministry He has entrusted to His bride, the Church. Grant on your mercy, we pray, a very special and powerful blessing on all the sacramentals in their hands, that we will also use the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism, dying that through the blessing you bestow may it be a very potent, terrible weapon against the attacks of the evil one and his legions. The sacramentals might restrain the devil and his demons and all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm the plectrude your priests and people, to whomever these are used in the exercise of the ministry. This we ask in the name of Jesus Christ our Lord. Our Father, who art in heaven, hallowed be the name, the kingdom come, the will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. So ngayon, i-consecrate ko yung mga senses ninyo, ha? Manatili lang nakaupo, ha? And then gamitin nyo po yung, gamitin nyo po yung holy oil. Kung wala kayong holy oil, ang tubig lang. Mag-sign of the cross tayo sa mga senses natin. Consecration of the senses. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bow down your head. You do, I implore, Holy Lord, Father Almighty, eternal God, help your servants who wander in uncertainty and doubt to the night of this world, that they may show the way of truth and the knowledge of you. Open unto them the eyes of their heart, the better to acknowledge you as the one God, the Father and the Son and the Father, together with the Holy Spirit, and may they serve to enjoy the fruit of this covenant, now and forever, through Christ our Lord. Amen. I sign you the forehead that you may accept the cross of the Lord. Mag-sign of the cross kayo sa inyong noo, using the holy water or holy and exorcise oil. I sign you in the ears that you may hearken the divine precepts, yung tainga ninyo. I sign you in the eyes that you may see the grandeur of God, yung mga mata natin. Sign with devotion ang ating mga mata. I sign you the nostrils that you may perceive the sweet fragrance of Christ. Yung ilong ninyo. I sign you the mouth that you may utter the words of life. Yung bibig ninyo. I sign you the chest that you may believe in God. Yung dibdib ninyo. I sign you the shoulders that you may take upon the yoke of His service. Ang inyong mga balikat. I sign you the hands that you may work to glorify His holy name. Ang inyong mga kamay. I sign you the feet that you may walk in His ways. Ang ating mga paa. I sign you in your whole being in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, that you may have life everlasting, you may live forever and never. Receive the salt of wisdom. May it be unto you a sign of reconciliation unto life everlasting. Amen. So matapos nito, magsimula na tayo, tawagin yung mga pangalan nyo, at isurrender nyo lahat yung mga habak ninyo, amulets nyo, isurrender nyo po lahat. Yung orasyon ninyo, yung mga ancestors ninyo, tatawagin yung mga pangalan nyo, at i-recommend ng mga deliverance ministers ang mga mag-react dito sa atin for solemn exorcism. Okay? At mga alas 4, mag-anointing of the sick ako sa mga may sakit. Yung may sakit lang, ha? Yung may sakit lang. At dito banda, mag-gather yung may sakit dito sa gilid para ma-anoint ko sila. At mabigyan ko sila ng katawan ni Kristo. Yung may sakit lang. At yung nahirapan na sa paglakad. Okay? At then, patuloy din ang pagpangumpisa. Nandito na si Father Martin. Ha? Nandito na ba si Father Martin? Nandito na? Okay. So, maghintay kayo na tawagin yung pangalan ninyo, ha? Yeah, God is good all the time. Natutuwa ba kayo ngayon? Salamat sa Diyos. At i-share niyo po yung nalalaman ninyo na katotohanan sa ating family circle. Ulitin ko, kung may mag-react dito sa harapan, huwag kayong mag-video, ha? Pakiusap lang po. At iprotektahan yung mga mahal natin na kapatid na hinaharas ng ating kaaway. Okay?